Hi everyone! Welcome back to my vlog, and now we're going to do a homemade pizza made of these ingredients. Yeah. Wala kaming pizza, pita bread? Ano ba? Pizza bread. Pizza bread. Pero meron kaming sliced bread. Yes. And we will customize it depende sa gusto naming sangkap and disenyo. Siyempre. Say hi naman kayo sa aking vlog. Hey everything. Hey everything. Ayan. So this is my first time na gumawa ng parang cooking Show. vlog or food vlog or whatever vlog na tinatawag dito. Dito sa ating channel, and I'm enjoying it. So tignan natin kung i-venture natin yung ganitong content anytime soon. Hello ba? Yes. Siyempre, yan para sa tutorial. Yeah. Magayon ang isa. Yan mo pa Hindi na lang. Pero man. Yes, paano ba gumawa ito? I-ano ko na kayo ng tutorial kasi nakadina nakita nyo sa ating video, medyo ano lang siya. Parang montage lang or mga clips lang. So ito, tutorial na siya. So meron tayo ditong tomato sauce or pizza sauce. Pwede yung gamitin yan. Medyo makalat na kasi marami na kami gumagawa. Ayan, so una, kailangan natin siya i-spread dito sa ating bread. Ito ang magiging nating base. Hindi pa yan. Dapat ano? Yes, kailangan ganyan. I-spread natin siya sa bread. And next na ilalagay natin is yung coleslaw. Yan. I-spread lang natin siya. Yes po. And of course, ang ating quick melt na cheese. Ayan, kakamainin natin kasi kami lang naman ang kakain. Yes, medyo iba yung texture niya kasi quick melt nga siya. And next naman ay lalagyan na natin siya ng mga toppings, which is yung ham, hot dogs, pineapple. Yun na sa'yo. Yes, oo. Kuya, yung warang hotdog yun. Then, pinalagyan natin ng pinya. Depende sa gusto nyo laman ng pizza nyo. And of course, yung sibuyas, white onion. So, yan na. Then, ikukook natin siya sa oven 4 to 5 minutes hanggang ma-toast yung kanyang crust. So, yun lang kadali, di ba? And for affordable price, mga nasa 400 pesos lamang to. Pang buong pamilya na siya. Yes. Habang naka-quarantine tayo, this is a good thing to do. Mag-invent, mag-innovate, or gumawa ng something na special for your family, di ba? And of course, ayun nga. So, hintayin na natin maluto and mamaya tingnan natin kung kamusta naman yung ating final product. Yung ating pizza, homemade pizza by Jazzyventure Vlog. Try na natin ngayon ang ating final product. Ayan. Hop. Can't shake it. Sana Napaka ano? Crispy. Harap. Pero Anong handa? Anong handa? Hirap. Yummy. Rock. Finger heart. Yan ina. Tanaan mo, dali. Tapos medium ka. Kamusta naman ang lasa niya, Day? Wait muna. Ang sarap! Very good.
Okay. Thank you pala Yeah. sa pizza.